Hi guys, welcome to my channel, Bisaya Special TV. Ikan pa ko sa Tabonok, Talisay. Ay, sa Bulaco, Talisay dahil attend ko training dito, orientation. Nangyari ko sa Toyo na pa-update ko sa Kulikas. Ikan sa Bulaco, Talisay, paingon na rin sa safety siguro, sigitar ako. Naaram na sa apps ang pag-update sa Gcash. Magari-ari pa yung pag-vision. Hapit na lang kung kaon ko karon. Limpomil tag 129 pesos only. Yan ay Coke Zero Pangunan tag 45 pesos. Ay sauce libre nga sabaw. Diri ni sa Bertos Limpo. Alang sa pagpadayon ako, magampo sa ko. Sa grasya, salamat sa pagkatag nila. Kani mo labing gamanan ni Diyos dalagon ka. Salamat ng kanamit sa kanyang pagkatag. Kanako, salamat mo sa inyong kaayo. Ito magapanalangin kanina. Wala ko'y mahili ko lang kung di ka magkama. Panalangin na yung magtanan. Kaya ka natin. Kaya physical spiritual. Trabaho. Negosyo. Relasyon sa matapusan. Kung ka lang kung sanay ka na sa kumana ng pangalan ni Jesus. Amen. Okay, nakakanta ninyo. Mga Facebook friends, mga YouTube subscriber, Facebook page followers. Napit na lang kung kaon na rin. Para dili masayang akong pag-ari. Advance pa ni hapon, gyapon nila ako. Limpo, gyapon eh. Nung dilawan ang Bertos Limpo. Pero, sarap. Lutong na lutong. Crispy. Chili. Tupuan ako. Dili na kumukha ng sili. Sini lang sabaw. Sarap. Lami kayo. Okay kayo. Akala ko nyo naiyak ako. Hindi ako naiyak. Tears of joy.
Shout out po ni Boy Tapang, ang vlogger pambansang mukbangers. Idol lang ko sa vlog si Boy Tapang o si Boy Ungas, ang boxer, ang vlogger. Ang ganda ng sport kaluag. Alang sa wala pa ka subscribe sa akong YouTube channel, pinduta lang ang subscribe, kaya like niya, pinduta sa ang notification bell para updated mo sa akong bagong upload na mga video. Sa akong channel na kayo 50 ka video. Pure Bisaya ang gina siya. Dahil sa ginagmay sa Gold Galog. Kami ganyan. Namun kayo. Okay kayo. Tutukan ko. Anong kong sabaw? Pag namuha ang katukan. Diyan yung problema. Wala na yung problema. Masulbad na. Hindi kayo. Gamay kayo. So, shout out po ni Koreanong Hilaw. Nagpasikat sa Korean accent. Hindi follow ko ay. Natukan ko. Alang. Okay kayo. Lambi kayo. Natukan ko. Okay kayo. Hindi nila ko kutob, binabusog na ko. Sabi sa sol, ang adlaw ka lang, ang adlaw lumis ang tanan, and more power. Maraming salamat sa pag-view niyo sa video.